Nauwi sa pagtatalo hanggang sa pananagaang sigalot umano ng dalawang magsasaka sa Naga City dahil sa irigasyon sa sakahang kanilang sinasaka. Karumal-dumal ang sinapit ng isang 59 anyos na magsasaka sa Barangay Pakul, Naga City matapos itong pagtatagain na nakaalitang sospek na kinilalang si Puldo 50 anyos ng parehong barangay. Ayon sa PNP, lumalabas sa kanilang investigasyon na nagkaroon ng pagtatalo ang dalawang magsasaka dakong alas 11 ng umaga nitong Sabado dahil sa irigasyon sa kanilang lupang sinasaka. Yung kadahilanan o pinag-ugatan ng kanilang insidente ay base po sa hindi nila pagkakaunawaan sa pagkakaintindihan sa water irrigation doon sa kanilang palayan. Yun nga, dahil sa hindi nila pagkakaintindihan, nauwi ito sa masamang at hindi magandang reaksyon. At yun nga, nataga ng suspetsado yung biktima at nasa multiple wounds po yung natamo ng biktima na taga. Ngunit po yung pinaka-fatal injury po or taga ng biktima mula sa suspect ay sa bandang liig po. Yung po yung malubhang tama ng biktima na kinasawi ng kanyang agarang pagkawala ng buhay. Sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan dulot ng pananaga ang agad na ikinamatay ng biktima. Ang sospek kasalukuyang nakapiit ngayon sa Station 4 ng Naga City Police. Sising-sisi ang sospek sa kanyang nagawa kasabay ang paghingi ng tawad sa pamilya ng biktima. Depensa ng sospek, dati na umanong may alitan sila ng naturang biktima. Dahilan po kay sir, siya man lang ang may paghamon sa kuya. Ligit na taraman. Nung po sir, binayaan ko siya. Tabo ko ng kuning problema, binayaan ko. Dinagabi po ako giraray ko doon sa itong kalina. Bapagyan kong tubig sa baba. O pag-abot ko doon sir, sa kuya na sir, mayo na nagbababang tubig, di nagbalik ako. Pagbalik ko po, yaon siya duman. Sinagop niya siya itong agyangkan tubig. Iba po ako sir, may paabot man daw sa pamilya ko na ako naghahagad pasensya. Senda. Dahil ko man to gusto sir na gibuhon. Tahabo ko sa problema po nga niya. Kan init po, nagdulag ng ani ko. Ang reklamo ko kay to sir, may dara siyang badil, kaya nagdulag ako. Nagpaabot ako hindi sa... Si Inot yan? Si Inot. Ngunyan mayong darang badil, pero sabihan pag-iraray ako. Kumbaga, Na pighamon pa ako, banta pa naman. Na babalikan na ako. Gagada nun. Nagbabasol po ako. Taday ko mapo ginusto ning araw kani. Ang ating suspetsado dito sa insidente, aminado naman po na nagawa niya itong hindi maganda sa isang biktima. Nandiyan po, nakakulong yung ating suspetsado dito sa himpilan namin sa PS4 at na-inquest na po siya kahapon. Nasampahan na po natin ng kaso. Homicide. So, bali po yung ating paalala sa ating mga kababayan, lalo na dito sa aking EOR sa PS4 na maging mahinahon tayo kung nako-confront man tayo or napipressure tayo ng isang problema, lalo na may kakumprontahan tayo, ay huwag nating pairalin sa init ng ulo. Gawin natin yung tama na reaksyon para hindi humantong sa bayolente. naharap ngayon ang sospek sa kasong homicide. Jan Amador, CSN.